mahilig ka sa motor o vintage stuff, siguradong mag-e-enjoy ka sa pinakabagong atraksyon sa loob ng Clark Museum sa Clark, Pampanga. Ito ang Vespa exhibit kung saan nasa 30 iconic Vespa motorcycles ang nakadisplay. Ang Vespa kasi, when you say Vespa, it's not just about riding it, it's a lifestyle, it's a passion. So, ang Vespa, we have fans from kids of the young generation because of the movie Pixar Luca. So, hanggang sa matatanda kasi, since 1947, 1946, may Vespa na. So, it's usually ang tao, maski hindi niya kilala yung Vespa brand, alam niya yung itsura ng scooter. Pag sinabing scooter, we have this certain look. Isa sa pinakaagaw pansin dito ay yung 1947 model, ang pinaka-vintage sa lahat ng collection. Mayroon din dun sa mga mas modern na 1980s, 1990s at early 2000s. Bukod sa mga motor, tampok din sa exhibit ang mga lumang posters, jackets, pictures, gaya na lamang ng larawang ito nakuha noong 1957 sa paanan ng Bundok Arayat matapos mag-ride ng Vespa Club Pilipinas mula Maynila. Legit old school, ika nga. Magtatagal ang exhibit hanggang November 24, ang last day ng Pilipinas Vespa Days na gagawin sa Clark. On November 23 and 24. So this is para siyang school fair ng mga nagbe-Vespa. So may mga iba-ibang activities, may mga bands, may dinner, may mga exhibitors, so may mga cultural performances. So yung kayong mga tiga Central Luzon, mga Kapampangan na mahilig mag-Vespa o gusto mag-Vespa, this is the perfect time para bumisita kayo sa Clark. Bukas ang Clark Museum mula 9 a.m. hanggang 4 p.m. araw-araw at ang entrance fee ay 100 pesos habang may discount naman para sa mga senior citizens at mga students. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News.